iba yung pilugin siya. So, parang maghirap hawakan. Pero ito, mas madali siyang hawakan. Hi guys, I'm back. Dito na lang ako sa rooftop namin mag-skincare routine para natural light na lang. Kasi madilim sa banyo. So, start na tayo. So, okay na siya. Hinugasan ko na siya para at least malinis, diba? So, ilagay natin siya dito. And then, I'll do my normal skin routine muna. So, ito pa lang ginagamit kong facial, So, may soap siya, sunscreen, whitening, and toner. So, ngayon, yung soap lang muna tayo. Yun yung gagamitin ko. Pag bumula na siya, yung gagamitin ko yung, yung brush natin. Okay, so, i-wet ko muna yung face ko at lalagyan ko ng sabon. By the way, guys, yung sabon, kasi nakaganitong packaging lang siya ngayon. Pero may mga bagong packaging na sila. Nauna kasing stocks to. Pero okay lang, is the same din lang naman. May Hello Glow na nakalagay. Naka-engrave siya sa sabon mismo. Oh my God, hindi kita. Basta, legit naman to guys. Hindi naman siya fake. Okay, so yan. Medyo may sabon na yung face ko. Pwede rin yung mga anong facial wash nyo. Pero yung sabon na lang ginamit ko. So, yan na siya. Nag-vibrate na. Wait, i-landscape ko yung video. Pag naganto na lang kasi mas okay siya. So, igagan mo na siya sa face mo. Ang sarap. Yan. Ito lang yung pinaka, mahina. Lakasan ko kaya. Tapos, dito. Sarap. Sarap na ang feeling kasi nabubuhay yung yung dugo mo sa mukha. Di ba? Buti pa yung dugo mo nabubuhay. Kasi yung puso mo patay. Charot. Wala talaga akong pagsisising binili ko to. Kasi at first kasi yon antok na antok ako nung binibili ko siya. Sabi ko, kasi niregaluhan naman ako ng kuya ko ng 5,000 pesos for my birthday. Kaya, sa ganito ko na lang siya binili, di ba? At least maalala ko si kuya ko habang nag-skincare ako. Thanks, kuya. Yun. Parang gusto ko siyang lakasan. Kaya yung kilay ko, guys, ang gulo, di ba? Ganyan talaga in real life ang kilay ko without any pencils or anything. Ang sarap niya dito kasi ito yung problema ko sa may ilong, di ba? Hindi nalilinisan masyado. So yun, i-deep cleanse natin siya. Ang sarap. Lakasan ko nga. Anyway, magdadagta ako ng sabon sa face. Ay, may idea ako. So, habang gaganto na lang ako, itutur ko na lang kayo sa rooftop namin. Char. So, magulo pa siya ngayon kasi hindi naman sila naglilinis, nag-aayos, yan. So, ang overlooking siya ng river. So, yan, sa river, sa likod ko. Medyo parang chocolate yung tubig na yun. Ewan ko kung bakit. Umulan lang konti, ganyan na yung tubig. So, ang sarap niya sa feeling. Medyo, yan, habang nagtutour tayo. Sa mga gustong umorder nito, marami na rin siya sa Lazada, guys. Sa Lazada, sa Shopee. Pero parang mas nainggan nyo kung bumili ba via Facebook. Mas madali pa siya. COD pa. So, yan. Ilang minutes na ba nakalipas? Sige na, ganyan. Tapos sa panood ko pa, ito, yung ganito niya, pwede mo daw pang-massage ng ganyan. Ay, ang sarap din ng feeling. Oh. Problema ko talaga yung mga ko, ang itim dito ko. Tapos dito sa may sa may nose. I really love it. Char. Sarap. Okay, stop na. Tapos mag-wash lang ako ng face and then let's put the face sheet. Tapos yung roller naman tayo. See ya! So, ito na siya guys. Pagkatapos ko siyang hugasan, may pagkakaiba ba? Meron naman siguro. So, ito yung face sheet natin from Sasa. Wala na kasi yung Innisfree. Ubus na. Hindi ko alam kung saan tinago ng kapatid ko. Pero, meron akong Sasa. Normally, binibili ko to. Made in Korea din naman siya. So, should be fine. Try ko siya. Alright, so nalagay ko na siya. Parang hindi masyado maganda yung pagkakalagay ko, no? Pero sabi nila, pag gumamit ka daw ng ganito, kunin mo pa yung ibang, anong tawag dito, yung extract niya sa loob. Charot. So, ilalagay mo siyang ganyan sa eyes. Ito, ang dami kong mga fine lines. And then, sa ilong. Yan. So, leave it for 10 minutes lang. So, dali magugas muna ako ng kamay. It's roller time.
Ayan, so, up lang daw, pataas. Oh my god. So, yan. So, upwards. Hanggang. Yung iba nilalagyan lang nila ng aloe vera gel. Pero face mask, face sheet na lang sa akin. Kasi matagal na rin ako hindi nagpe-face mask. Face sheet. Pwede rin yata siya sa neck, pero wag na. Sa face muna tayo. Focus tayo sa face. Oh, by the way, unang nakita ko tong Jade roller na to sa friend ko, si Michelle, si Gang. Hi Gang, kamusta ka na dyan sa Canada? So, sabi niya, ay maganda yan Gang, blah blah blah. Kasi ngayon ko lang siya na-realize, kasi free naman siya nung pagbili ko nun, kaya naalala ko siya. Anyway, message ko siya later. Maganda talaga. Okay. So, gamitin naman natin yung other side niya, yung mas maliit, which is dito sa eyes. Gentle lang daw. Yan. Nagro-roll siya. Ooh. Ayan. Tapos dito sa kabila. Few moments later. Hi guys, so sana nakikita nyo naman yung difference ng mukha ko kanina at saka ngayon. Okay siya, diba? I love it. As kung magbigay ako ng review talagang out of 100, 100% talaga yung thumbs up ko. And then I really like it kasi parang na-relax yung face ko, na-massage siya. You know, ang ganda. Promise, I like it. I love it actually. Yun, so let's move on to skincare routine natin. So, Hello Glow talaga yung ginagamit ko. Like, almost 2 months na. Yan, almost 2 months na talaga siya, guys. Kaya bumili ako ng 12 sets. Actually, 6 lang kasi naghati kami ng kapatid ko. Sorry, medyo nabasa yung damit ko. So, what's next is magto-toner muna tayo. So, yung toner niya, mabango, tsaka gentle on the skin. Clarifying toner. So, kulang tayo ng ganito. Oh! Alcohol muna tayo, guys. Few moments later. Guys, super sulit talaga yung niya, bayad niya. Kasi COD pa. Diba? Trusted ka. Kasi COD. Babayaran mo lang siya kung nasa kamay mo na siya. Pero kapon medyo kinabahan ako. So, sa tissue, maglagay lang ng toner. Tapos, i-massage lang natin sa face. Yan. So, then, yan. So, pag kasi may kasama siya isang set, may toner, may sabon, which is yung ginamit ko kanina, may night whitening cream, which is ginagamit ko sa gabi. Tapos, pag umaga naman, whether it's rainy or sunny day, sunscreen talaga yung nilalagay ko. So, magka-sunscreen muna tayo ngayon. Yan. Sa face, sa ilong. Yan. Yan. Tapos, syempre, pagkatapos sa face, yung neck din para even yung kulay. Ano to? Yung towel. So, yan. Sa neck. Neck, baby. Thank you pala sa kuya ko sa birthday gift niya at nakabili ako ng facial brush, which is sobrang tutuwa talaga ako. I love you, kuya. So, let's start. So, sunscreen. So, actually, toner tsaka sunscreen lang pag nasa bahay lang ako. So, after this, actually, wala na akong ginagawa. Pinapadry ko na lang siya. Tapos, yun. Tapos, mag-next na naman ako sa another routine pag maliligo na ako ng hapon. Hapon o kaya later actually, after 2 hours. Kasi, mag-workout pa ako. Diba? Kinakarir ko talaga yung pag-take care ng sarili ko kasi syempre, if naka-quarantine na nga tayo tapos you don't make the most out of it or you didn't make it as a useful or ang tawag doon. Basta, chance mo na nga itong i-take care yung sarili mo kasi sa bahay lang. So, why not, diba?
Yun nga lang, sana walang nagkakasakit and sana ma-stop na yung ano. Kasi itong vlog ko kahit ano-ano na lang sa channel ko, ang gusto ko talaga is food and travel. So, dahil nga sa nangyayari ngayon, ito, nag-unboxing, tas nagre-review na lang ako. Tapos yun nga, yung gumagawa rin ako ng mga easy makeup look using the Scout Beauty products, which is, kailangan ko pa nga palang ginawa nun kasi parang nag-start ako lately. So, lagyan na din natin sa neck natin. By the way, yung isang set, nagagamit ko siya with, parang more than 3 weeks. 2 to 3 weeks pala siya. Yan. So, medyo may mga nakakapansin namang naguglaw yung skin ko. Pero, totoo kaya? Uy, hulog. Yun. So, tapos na tayo for this video. Tapos, yun, yung mga details na lang ng mga products na to is ilalagay ko sa description box and I'll do workout after 1 hour, then 30 minutes workout, and I'll start my day. See you on my next vlog, guys. Subscribe naman ng channel ko, please. Mwah.